narito po ang latest sa daigdig ng palakasan sa boxing. Hindi ngayon ang tamang panahon para magpalit ng trainer si Manny Pacquiao. Ito ang ginit ng mga taong malapit sa Pinoy boxing hero. Sa sinapit kasi na 0-4 shutout ni Roach sa kanyang mga boxers na inalagaan noong isang taon, marami ang nag-advise kay Pacman na lisanin na si Roach. 2012 ang masasabing lowest tier ni Roach bilang trainer dahil pare-parehong dumanas ng talo ang kanyang mga alaga na sina Pacman, Amir Khan at Julio Cesar Chavez Jr. Pero pinakamasakit po ay ang dalawang talo ni Pacquiao last year, lalo na ang 6th-round technical knockout loss sa kamay ni Juan Manuel Marquez noong December 9. Subalit kung ang assistant conditioning coach ni Pacman na si Nonoy Neri ang tatanungin, effective pa rin si Roach bilang cornerman. Aksidente lamang nga niya naging talo nila at pinasinungalingan rin ni Neri ang pananaw ng marami na apektado na ang pagtitraining ni Roach sa boxer ng kanyang lumalalang Parkinson's disease. Matapos ang matagumpay na hosting ng World Shoto Cup Karate Championship sa Cebu noong isang taon, muling magbubukas ang pintuan ng bansa sa isang major international tilt. Ayon kay Karate Do Federation President Joey Romasanta, nakalatag na ang lahat para sa 2nd Southeast Asian Karate Do Championship sa April 18 to 21 sa Fontana Clark Field, Pampanga. 11 bansa mula sa Timog Silangang Asya makikipagsipahan sa torneyong ito. Ang Pilipinas ay babanderahan ng mga world-class karatekas na sina Engin Dagohoy, Princess Sicangco at Joanna Ilanan. Magdidepensa rin ang kanilang titulo sa torneo sina Raquel Lozares, Maan Soriana, Kalalay, Rexo Romaquin, Michael Badil, Mabel Arevalo at OG De Los Santos. Ayon kay Philippine Karate Do President Joey Romasanta, bahagi ito ng preparasyon ng bansa para sa magaganap na Myanmar SEA Games simula December 11. Gandang hapon sa iyo, Boss Joey at Kong Piping. Ilang oras bago ang critical Game 6 ng PBA Philippine Cup Semifinals, todo pakiusap ngayon ang mga may-ari ng Raynor Sanelazo Painters sa kanilang mga players na tapusin na ang serye. Ayon kay Ginoong Raymond Yu, very live wire opponent ng Mixers at hindi malayong manumbalik ang full confidence ng mga ito kung patuloy na bibigyan ng pagkakataon. Ang Rain or Shine ay mabilis po kasing nakapagtala ng 3-1 series lead, pero sa Game 5 noong isang linggo ay lumabas na ang tapang ng timpla ng San Mig. Bago po tayo magkalimutan, salamat sa active sa video na yan na aming ginagamit. Kaya't pakiusap rin po ng isa pang may-ari ng Asian Coatings franchise na si Ginoong Tereke, itiklop na ang serye, kundi ay delikado sila pag nagkaroon pa ng Game 7. At sumayin niyo po ang mga latest sa daigdig ng palakasan. Marami po kaming inihanda sa inyo. Mamayang alas 5 ng hapon sa PTV Sports. Ako po ang inyong lingkod, Snow Badwa.